pangit. What is good sa inyo mga tropa? It's your boy Mr. PD again and welcome to my YouTube channel. So yun naman kaya kakatama title tropa, Kapampangan Vlog. I don't know what part 3 na yata to. Basta yun, Kapampangan Vlog. So Kapampangan lang tayo ngayon. Ba't nagtagalog ko? Burit. So ito tropa, joke pala ngayon kayo ng kagulutan. Yan o, diba? Ayos. Kinita mo mit kape, tinambay. Para maiba naman ang tarima. Makasawa kasi kayang kwarto tropa. Pero okay na ako boses niya. Kasi, balo mo na no. Makailang pa mo rin. Ako pa mo rin sanay maging vlogger. Balo ba? Wala marinay ako ngayong balo. Sabi niya ako nandili kayo gulot. Pero, it's so good. Yes. Parang tanga. So ito dropa aning sama tukyan ako. Tukyan. So ito dropa tukyan yung ngayon pati hapon ulit ay miking nung nanamanggawan tamo. Pero ito again and again natin na naman lakad buddy. And tabalo nung makagising na kanyan. Pero siguro makagising na kasi ikit ko migchat tsaka na ako. Punta lang tayo pakarela and tara and ito lenta mo ng galong yan yung patingapon nyo. Okay, let's go. Lasso. Ay, wait kami buwa ang agad eh. Kalingon ko na eh, buisit. Vlog takeover. Yun mga tropa, no? Dito na tayo sa balay ni Ibantot. Ending transition. Badi. Galota badi. Badi. Balo. Ay, super ya badi. Apa oh? Tayo, yaw. Bigyan mo sila ng Kapampangan pala badi. Kapampangan vlog ni badi. Kapampangan vlog, what gusto nyo mga tropa? 1, 2, 3, pasok. Nanong, ano pa? 1, 2, 3. Nanong masalasay kayo? Tropa. Aba. So ito mga tropa, yan o. Nakapormahan o. Parang tanga lang eh no. O Tagalog yun. Kapampangan vlog buddy. Punta na kami kaya itong tropa mingeni. Yes. Paneng medyo melo no siya ata na. Panay na kasi kanong yelo kaya katamo mumukbangan na niya. Papagmukbangan na katamo buong manok. Atok yun. So ito magmukbang tayo ka rin buddy. Punta kayo pala kayang Cristo Rey Kapastarlak yan. Shout out ka rin tropa ken, madakal tam tropa ken, madakal tam taga subaybay. Sana wow. Sana kay sasawang magbigay kami na. Yun. So ito tropa, let's go. Biyahe na tayo. So go. Paano ba yung transition natin? Ganyan lang oh. Yun. So yan mga tropa. Ayun, Tagalog na naman, buisit. So ito mga tropa, ayan oh. Show na kami kayong biyahe. On the way na.
Tanto balo. Chicken na, ginelas no. So, ita no. At chuta na ganing kapas PTT men. So, chuta ganing kapas PTT. Ganing gasoline station na ning tropa tamo. Panahin tayo lumol mandi luya. Di. Ade. Boss. Sabi mo na yung boss. Lumol ka syempre. Ay na pala yung megabandi kay PTT kapas. Yan. Nakamamak yun. Kini ka Lodi. Kini ka Lodi. Mag-vlog kami Lodi. Kamapang vlog. Oh. Yeta kayo. Shout out na lang punyet again. Kini ko pagas PTT arap te ko sugbaan. Ayan no. Di ako Paltome. yan yung megabandi, buddy. Yan. Yung boss manager kayo niyo. Boss niya, boss. Lahat ang merienda, boss. Tao. Wala mga pamigla tayo kayong vlog. Boss. Totoo yan, boss. Nasa lang, boss. Alina, may mukha nito. Magmukbang kayo pa eh. Shout out may Diego Lamaran. Diego Lamaran. Jegs! Tao na ini, tunay kang tarima ko. Tunay akwa. Lagi ka papangan dyan. Pang-vlog yun. Subscribe na kayo yan. Yes. Vlog takeover. So, ita na yung tropa. Chuta na ganing bahay ng tropa natin na din. Kenny ta magmukbang siya. Magmukbang ta mo. Awin niya. Sol bata kanini buddy. You know, French fries. Tapos, manok. Tapos, squid ball. Bayo ka naman, bait. Ready ta pa aming mukbangan ta siyempre. Yun, so magluto ta pa mukbangan ta mo, tropa. So, chuta pa lang yun ni Kenning Kai. Cristo Rey Kapas Tarlac. Yan. Yun ako, mag-ready na kami na Balo nyo naman kasi na Buddy, na nga sabi mo ka rin, buddy, oh. Danalapan! Kasi saludo ko karetang taong tayo May lunos larugo, wala Ikid na magmukbang kami, yelo. Bukbang kami, lumpong ka Sabi kami, yelo nga yun. Kantut, anyapin magparamdam kami, baka naman Jollibee. Ito ko. Andiyan kaya mo, mukbang. Dambugok. Yan, mga You know? Dahil ba rin? Kung na ako magluto kay brad, mo na ako isipan niya ako kaya nga ni vloggers. Hindi may paparamdam yung sounds po sa copyright scam. Alita mo, baka naman YouTube mo kaya baka Gatal na ako talaga batal ka reto. Tang Roods! Tagi na bro! Tao, yan ang logo ng Dream Team. Pagkita mo. Yan. Dream Team lang sa kalan. So yun, shoutout pala ka rin taga Cristo Rey Kapas Tarlac yun. Yun, maganakalan talaga rin kay Cristo Rey. Yes sir. Alapat. Basta rin ang taga Subay Bimin taga Kenny. Yun, shoutout kaya kayo nga. At sana next time achepon daw kayo ni Banta makapag-jamming tamo. Nagkakay mo. Inom mo. Oh, alak. Alak. Oh, totoo alak. Manto kami alak. 1 week later. So, ito na yung mga tropa. You know? Yun, no? Kayo na. Pinilapangan mini. Lapin. Anyate nye. Ha? Okay. Next video.